Sila ni Boy Ungas at saka si Boy Tapang. Yan, mga idol ko yan noon, di ba? Sana hindi sila matuloy, maglaban sila dalawa, no? Dapat ang kalabanan namin yung mga Tagalog, yung Tagalog. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Country TV. Please like and subscribe. Boy Tato, ayaw na maglaban ng Visayas versus Visayas sa pagitan ni Boy Tapang at ni Boy Ungas. Samantala mga idol ay isa na nga si Boy Tato sa papasok sa The Battle of YouTuber kung saan ipaglalaban ng mga taga-Kabisayaan. Dahil isa na si Boy Tato sa athletes ng The Battle of YouTuber ay mas pinag-uusayan pa nito ang kanyang training para sa papalapit na The Battle of YouTuber. Samantala hindi pa naman naglabas ng updates ang The Battle of YouTuber kung sino nga ba ang mga kalaban ni Boy Tato. For the Battle of the YouTuber. So, galing ha. Ito yung mga techniques guys na talagang magagamit doon. So, yung mga proper punch no, andun pa rin no. So, tinuturuan na ngayon si Boy Tato no. So, Boy Tato, kumusta? Oh, grabe mga ka-idol. Sobrang sulit talaga yung trainer ko. Grabe, nag-increase na yung kwan ko. Yung hangin ko. Techniques. Yan. Grabe mga ka-idol. Sobrang sulit talaga ka-idol, no? Sobrang sulit talaga. Ganyan tayo mga idol, hindi tayo magpapatalo. Ang sa akin ng mga idol, no? Masakit man sabihin kung naglaban sila ni Boy Ungas at saka si Boy Tapang. Yan, mga idol ko yan noon, di ba? Yan mga ka-idol, no? Ang sa akin lang sana, sana hindi sila matuloy, maglaban sila dalawa, no? Kasi bakit? Kasi puro sila Bisaya at tungtulin si. Wow. Puro sila Bisaya. Dapat ang kalabanan namin yung mga Tagalog, yung Tagaluzon. Luzon. Yan, yun talaga. Pero kasi, yun ang gusto ni Boy Ungas ba yun?
Sa kanya, sa Patay mo. kanila, kung maglaban sila, pero pag sa akin lang talaga, hindi ko gusto nga maglaban talaga. Kasi kahit ako nga kung may kalaban ako nga Visayas, ayaw talaga, hindi ko gusto nga maglaban talaga kami. Kung pwede naman maglaban, pero kaso lang, hindi pwede sa Battle of the YouTuber. Gusto ko yung sparring lang talaga, yung ganyan, hindi na pupunta. Yung gusto mo mangyari, Boy Tato, yung gusto mo yung makalaban taga Visayas, yung taga Luzon. Oh, yan. Okay. Yan. Yan gusto ko.